parokya ng Bahay Pare dito sa bayan ng Candaba. Pasalubungan po natin ng palakpakan ang imahen ng Nuestra Señora de la Merced. Muli po palakpakan natin ang pagpasok ng orihinal na imahen ng Nuestra Señora de la Merced mula sa parokya ng Bahay Pare dito sa bayan ng Candaba. Palakpakan po nating muli ang imahen ng Nuestra Señora de la Merced. Magsiupo po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Bago po natin simulan ang ating pagdiriwang sa umagang ito, muli po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bago po natin simulan ang ating pagdiriwang sa umagang ito, pinapaalalahanan po natin ang lahat na panatilihing nakasuot ng maayos ang ating mga face mask at face shield. Gayon din, panatilihin natin ang ating physical distancing bilang pag-iingat ngayong panahon ng pandemya. Ang parokya ni San Andres Apostol dito sa bayan ng Candaba ay nakikiisa sa simbahan dito sa Pilipinas sa pagdiriwang ng ika-500 anibersaryo ng pagdating ng Kristyanismo sa ating bansa. Dahil rito,
nabuo ang tinatawag nating 5 siglo, 5 parokya, Kanda Parokya. Habang tayo ay nagpapasalamat sa Diyos para sa pananampalatayang tinanggap natin, 500 taon na ang nakalipas. Tayo rito sa Candaba ay nagpapasalamat rin dahil sa mahabang taon na pagtanggap natin sa pananampalataya ay nagbunga ito ng 5 parokya dito sa bayan ng Candaba. Kaya nga naman sa araw na ito, kasama natin ang ating mga kapatid mula sa parokya ng Nuestra Señora de la Merced sa Bahay Pare, at ang banal na misang iaalay natin sa umagang ito ay misa ng pasasalamat at misa sa karangalan ng Nuestra Señora de la Merced. Isama natin sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na kahilingan. Inaalay natin ang misang ito para sa ating kaligtasan laban sa COVID-19. Kagalingan ng mga naapektuhan nito. Kapayapaan ng mga pumanaw dahil rito para sa ating mga frontliners, at nang sa gayon, ang mga nabalitaan nating bakuna ay maging matagumpay para sa sakit na ito. Nakikiisa tayo sa mga mananampalatayang Pilipino sa pagpapasalamat sa Diyos sa biyaya ng pananampalataya ngayong ipinagdiriwang natin ang 500 anibersaryo ng pagdating ng Kristyanismo sa ating bansa. Ang taong ito ay tinatawag ding Year of Mission to the Nations na may temang Gifted to Give. Ang temang ito ay bibigyang pansin din sa mga pagbasa at pagninilay na maririnig natin sa misa sa umagang ito. Nawa, ang tinanggap nating biyaya ay ang biyaya rin na ibabahagi natin sa ating mga kapwa-tao, lalong-lalo na yaong mga nangangailangan rito. Sa gitna ng mga paghihirap na pinagdadaanan natin, sa gitna ng pandemyang COVID-19, magliwanag sana ang ating pananampalataya at maging daan upang magkaroon ng pag-asa ang mga kapatid nating nanghihina sa kanilang mga buhay. Mga minamahal na kapatid, taong 2021, Year of Mission to the Nations, 500 anibersaryo ng pagdating ng Kristyanismo dito sa Pilipinas. Tunghayan po natin ang isang maikling palabas tungkol sa kasaysayan ng ating pananampalataya dito sa Pilipinas na susundan ng isang sayaw pasasalamat para sa biyaya ng pananampalataya.
Tunghayan po natin ngayon ang isang sayaw pasasalamat para sa biyaya ng pananampalataya na ihahandog sa atin ng mga kabataan ng parokya ni San Andres dito sa bayan ng Candaba. Salamat, Panginoon, sa iyong puna. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namin lugod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong puna. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Ang taong biyaya, salamat, salamat, Panginoon. Ang taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong puna. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon. Palakpakan po natin ang mga kabataan ng parokya ni San Andres.
Salamat Panginoon sa iyong puna. Misyong Mga minamahal na kapatid kay Kristo, ang ating punong tagapagdiwang sa banal na Eukaristiyang ito ay si Reverendo Padre Aristotel B. de la Cruz, Kura Paroko ng Parokya ng Nuestra Señora de la Merced sa Bahay Pare, kasama sina Reverendo Padre Chodulo M. Franco, Kura Paroko dito sa Parokya ni San Andres, at Reverendo Padre Ramon V. Torres, Assistant Director ng Commission on Catechesis ng Archdiocese ng San Fernando. Magsitayo po ang lahat, salubungin natin ang Panginoon sa pamamagitan ng ating mga pari at tayo'y sumabay sa pambungad na awit.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Viva Nuestra! Viva Viva San Nuestra! Andres! Viva San Andres! Mga kapatid, ating ipinagdiriwang sa parokya ni San Andres ngayon ang pasimula ng pagdiriwang ng ikalimang daang taon ng pananampalatayang Kristiyano at Katolisismo sa ating bansa. Kanda Parokya, 5 siglo, 5 parokya, iisang bayan ng Candaba. Tayo nagpapasalamat sa Panginoon sa pagkakataong ito na ibinigay niya sa atin na maibaba at maiuwi sa unang pagkakataon ang orihinal at mapaghimalang imahe ng Nuestra Señora de la Merced at maiuwi dito sa bayan ng Candaba sa parokya ng San Andres. Isang malaking biyaya po para sa atin ito, lalong-lalo na sa aming taga-bahay pare. Inihiling ko po na isama din natin sa ating panalangin at ialay ang misang ito para sa pinamahal nating Arsobispo Emerito. Naging ama po sa aming 3 pari dito, si Apo Seto, na tuluyan siyang pagalingin ng Panginoon at bigyan ng lakas. Si Apo Seto na mahal nating lahat. Sana isama natin siya sa ating pagdalangin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Mahal ka namin si Diyos. Jesus. Hati sa Diyos, hati sa Diyos, hati sa Diyos, hati sa Diyos. Ikaw na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Sa Diyos, kaitaasan, walhati sa Diyos, hati sa Diyos, sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong kami magkamit kailanman ng kalusugan at kagalingan sa aming katawan at kalooban. Pakundangan sa pagdalangin ng laging birheng si Santa Mariang Mahal
Nuestra Señora de la Merced, kami naway mahango sa hapis sa kasalukuyan at makinabang sa kaluwalhatiang walang katapusan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Taglay ang bukas na puso at pag-iisip, pakinggan natin ngayon ang mga salita ng Diyos. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreyo. Mga kapatid, lagi tayong maghandog ng hain ng pagpupuri sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Pagpupuring nagpapahayag ng ating pagkilala sa Kaniyang pangalan. At huwag nating kaligtaan ang paggawa ng mabuti at ang pagtulong sa iba, sapagkat yan ang haing kinalulukdan ng Diyos. Pasakop kayo sa mga nangangasiwa sa inyo. Sila'y may pananagutang magbantay sa inyo, at magbibigay sulit sila sa Diyos ukol dito. Kung sila'y susundin ninyo, magagalak sila sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Kung hindi, sila'y mahahapis at hindi ito makabubuti sa inyo. Ang Diyos na pinagmumulan ng kapayapaan, ang siyang muling bumuhay sa ating Panginoong Hesus, na naging dakilang pastol ng mga tupa dahil sa kaniyang dugo na nagpatibay sa walang hanggang tipan. Naway ipagkaloob niya sa inyo ang lahat ng kailangan ninyo upang maisagawa ang kaniyang kalooban. At sa pamamagitan ni Jesucristo, ay gawin niya sa atin ang nakalulugod sa Kaniya. Papurihan nawa si Kristo magpakailanman. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan, at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. At sang-ayon sa pangako na kaniyang binitiwan, sa matuwid na landasin, doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyong tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sanggalang.
harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin, na ulo ko ay langisan, at pati na ang kalis ko ay iyong pinaaapaw. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan. Sasaakit tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo, lalagi at mananahan. Magbigay-pugay tayo sa mabuting balita. Ang Diyos ay maghahari na, talikdan ang panangsala, manalig sa balita niya. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa'yo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, "Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit ng maghari ang Diyos. Pagalingin ninyo ang mga may sakit, buhayin ang mga patay, pagalingin ninyo ang mga ketongin at palayasin ang mga demonyo. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Huwag kayong magdala ng salapi, maging ginto, pilak o tanso sa inyong mga lukbutan. Huwag din kayong magdala ng supot sa inyong paglalakbay, ni bihisan, pampalit na panyapak o tungkod, sapagkat ang manggagawa ang may karapatan sa kanyang ikabubuhay. Saan mang bayan o nayon kayo'y dumating, humanap kayo ng taong karapat-dapat pakituluyan at manatili kayo roon habang kayo'y nasa lugar na iyon. Pagpasok ninyo sa bahay, sabihin ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung karapat-dapat ang mga tao sa bahay na iyon, panatilihin ninyo sa kanila
ang inyong bati. Ngunit kung hindi, bawiin ninyo ito. At kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan sa isang tahanan o bayan, umalis kayo roon at ipagpag ang alikabok ng inyong mga paa. Sinasabi ko sa inyo na sa araw ng paghukom ay higit na mabigat ang ipaparusa sa mga tao sa bayang yaon kaysa sa dinanas ng mga taga-Sodoma at taga-Gomora. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo po ang lahat. Sa ating mga minamahal na pari sa altar, ang ating pungkura paroko, Reverendo Padre Teodolo Franco. Ang ating pangunahing tagapagmisa, ang kura paroko po ng Birhen de la Merced at pinunong pari ng Bikaryato ng Holy Redeemer, Reverendo Padre Aristotel de la Cruz, ang mga kaparokya dito sa San Andres at ang mga kaparokya sa Birhen de la Merced. Isang bayan, isang parokya. Palakpakan po natin ang ating pagtitiwala. Ako po'y tumatayo sa inyong harapan bilang isang lingkod na pari sa katekesis ng ating arkidiocese. At kasama po ni Brother Charles sa aming programa sa Kwentuhang Katoliko ay sinimulan na po namin ang pagtalakay at pag-aaral sa kahalagahan at kahulugan ng 500 anibersaryo ng pagdating ng Kristyanismo sa Pilipinas. At sa unang misang ito ng Kanda Parokya, pagnilayan po natin ang ibinigay na tema ng Simbahang Pilipinas, Gifted to Give. Ang inspirasyon po ng temang ito ay ang mismong ebanghelyo na ating binasa, ipinahayag. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, gifted. Magbigay kayo ng walang bayad to give. Mga kapatid, 40 taon na ang lumipas noong si San Juan Pablo II ay dumalaw sa Pilipinas, 1981, at doon po na-beatify ang kauna-unahang Pilipinong santo, San Lorenzo Ruiz de Manila. Pugayan natin at purihin si San Lorenzo Ruiz de Manila. As if it was the prophecy of a future saint, when in 1981, in visiting the Philippines, he said, "I wish to tell you of my special desire that the Filipinos will become the foremost missionaries in the church in Asia." 40 taon, parang isang napakahalagang hula, propesiya ni San Juan Pablo II, na tayong mga Pilipino ay magiging pangunahing misyonero o takapagdala ng ebanghelyo sa Asia. 20 years, 40 years, fast forward 2021. Ito rin ang tema, ang misyon natin ngayong 2021, Missio Agentes. Tayo ay isinusugo. Tayo na ngayon ang magiging misyonero. Ito po ang ating pagninilayan. Gifted to give, sent to proclaim. Sa isang liham ng CBCP, Catholic Bishops of Conference of the Philippines, na pinangungunahan ni Arsobispo Romulo Valles, na isinulat noong November 29, 2020, nakaraang taon, ang tanong po ng ating mga obispo, why of all the nations and people in Asia was the Philippines chosen by God to be among the first to receive the precious faith, the gift of faith?
Parang ang Inang Maria, sa akin pong pagninilay at paghahanda sa aral na ito at pagbabahagi, parang itinatanong ko rin, balikan po natin nung dalawin ng anghel, ang Inang Maria. Anong sabi ng anghel sa ina natin? Hail Mary, full of grace. You have found favor with God. Ikinalulugod ka ng Diyos. Walang ibinigay na dahilan sa atin ang ebanghelista. Ano ba ang ginawa ni Maria to find favor with God? Wala siyang ipinahayag na dahilan kung bakit hinirang si Maria sa lahat ng mga babae. Viva Nuestra. Palakpakan natin ang ilang birhen. The angel makes no mention of the reason why Mary found favor with God. Parang tayo rin. Why of all the nations, sabi po ng mga obispo, that the Philippines was chosen by God to be the first to receive the precious gift of faith. Kagaya ni Maria, ang sagot natin, the clear answer is simply that God loves us. Minahal ng Diyos ang Pilipinas. The simple reason is that we are God's beloved. Minahal tayo ng Diyos and God's magnanimous, overflowing love, our bishops tell us, is the simple reason why He chose us. Sabi po ng Deuteronomy 7, verse 7, it was not because you are the largest of all nations. It is because the Lord loved you and because of His fidelity. Gifted. We are gifted because we are beloved. Amen. Tayo'y pinagpala dahil tayo ay minahal ng Diyos. Purihin natin ang Diyos. When we say that we are gifted, it is because we are loved. May nakita po akong patalastas sa TV noon. Sabi, nurture the gift. Even a father or a mother will acknowledge na yung regalo sa kanyang anak, tatay, hindi marunong kumanta, biglang nagkaroon ng anak na singer. The gift is simply given out of love. We are gifted because we are loved. We are gifted not because we are good. We are gifted not because we are talented. The first basis na tayo ay gifted ay dahil minahal tayo ng Diyos. Not because we were a great nation 500 years ago. Not because we were a popular people 500 years ago. The bishops discern it is because the Lord loved us and is faithful to us. Gifted and now to give. Binabalikan po natin at pinasasalamatan the 1,000 missionaries na dinala dito sa Pilipinas ang pananampalataya. The Christian faith arrived and prospered through the dedication and heroism of the men and women missionaries from the various parts of the world who were sent to the Philippines. The missionaries, sila po ang ating inspirasyon ngayon. They treasured the gift of faith, and alam po ninyo, itong mga missionaries na ito, ang pagninilay ng ating mga obispo ay ang pagmamahal nila sa pananampalataya, the joy of their faith inspired them to share their faith with others. To love the faith is to share it. We cannot love the faith and hoard it and keep it to ourselves. Kung tayo po ay nagpapasalamat na tayo ay naging Kristiyano, 500 taon nang nakalipas, kailangan
ang ating pagmamahal sa pananampalataya ang siyang maging inspirasyon natin upang ibahagi ito. From Pope John Paul, we go now to Pope Francis. Sabi po ni Pope Francis, missionary outreach is the heart of the church's activity. Every Christian is a missionary. Missio agentes. Ulitin po natin, missio agentes. Ito'y salitang Latin. Ang ibig sabihin, isinusugo sa mundo. Ngunit gayong pandemya, we are called to engage in mission not outside the Philippines yet, but we are called to engage in a mission right here sa ating mga pamilya, sa ating parokya, sa ating komunidad, sa ating mga paaralan, kung saan tayo nabubuhay. We are sent. We are gifted to give, to share our faith. Hindi po tayo pwedeng magdiwang ng ika-15 taon kung hindi tayo nakahandang ibahagi ang ating pananampalataya. Napakaganda po ng pagtitipon nating ito, Kanda Parokya. From the town, from the center, the faith overflowed to the 4 daughter parishes in a span of decades and centuries. Mula sa bayan, pumunta sa mga komunidad. That is mission. Sabi po ni Pope Francis, uulitin ko, to engage in mission is the heart of the church's activity. Balikan po natin yung mga panahon na hindi pa parokya ang Birhen de la Merced. Anong parokyang sumakop sa inyo? Naalala pa ninyo? Bago kayo naging isang parokya. Baliwag. Imagine, ngayon po, kayo ay kasama na, buti na lang, hindi kayo nanatili sa Baliwag. Kundi kayo'y kabilang sa Diocese of Malolos. Sa kabutihan ng Diyos, you are a part of the Archdiocese of San Fernando. Sabi po ni Pope Francis, for us to be missionaries, there are 3 elements that are important. Hello? Pota matudtod na kayo, ha? Sabi po ni Pope Francis, to give the faith, to share the faith, we need these 3 important things. Sabi niya, for you Filipinos, tanggapin natin ang mensahe ni Pope Francis. If you want to be missionaries, Filipinos, missionaries to your community, to your parish, to your workplace, to your home. Kung gusto nyong maging mga sugo ng Diyos sa inyong mga parokya, sa inyong mga bayan, komunidad, first, every Christian must make a personal encounter with Jesus. All Christians are agents of evangelization. Bata, matanda, babae, lalaki, simple, mayaman, bawat Kristiyano ay isinusugo, is an agent of evangelization. We cannot be sent. Sabi po ni Pope Francis, a Christian cannot be sent unless he or she has encountered Christ. Ang pagdiriwang po natin ng ika-5 daang taon ng Kristyanismo, we have to go back to our encounter with Christ. We encountered Him in baptism. We encounter Him in the sacraments. We encounter Him in the Word of God. We encounter Him in one another every day. You cannot give Christ unless you have Christ. Hindi mo pwedeng ibahagi si Kristo kung wala si Kristo sa puso mo. Kumusta ka? Kumusta ka? Nasa iyo ba si Kristo? Nasa puso mo ba si Kristo? Nakikilala mo ba si Kristo
Naririnig mo ba si Kristo? Naririnig mo ba siya sa Ebanghelyo? Sabi ko po kahapon sa Kwentuhang Katoliko, when we proclaim the gospel, it is not a word of the past. The gospel is a living word because the proclaimer is the living Lord. The living Lord speaks the living word. Kaya kapag nagsisimba po tayo, makinig tayo sa mga salita ng Diyos sapagkat buhay ang nagsasalita. Wala pong lektor na sasabihin niya, this is the end of my reading. Anong sasabihin ng lektor? This is the word of the Lord. Walang pari na magsasabing, ito ang aking mabuting balita. This is the gospel of the Lord. The living Lord speaks the living word. We encounter Christ. Sana po sa 500 taon ng ating pananampalataya, lalong maging matalas, malalim ang ating pagkilala sa presensya ni Jesus, lalo na sa gitna ng pagsubok na ating dinaranas. Pangalawa, gifted to give Christ. Pangalawa, gifted to give joy. Joy. Ang ganda po ng sinabi ni Pope Francis. Sabi niya, there are Christians whose lives seem to be Lent without Easter. Malapit na po ang Kwaresma. Pero tandaan natin, nagwawakas ang Kwaresma. Di ba? Kailan nagwawakas ang Kwaresma? Sa panahon ng muling pagkabuhay. Yes, we celebrate Lent, but Lent is a journey to Easter. Sabi po ni Pope Francis, why are there Christians whose lives seem to be like Lent without Easter? Pakitingnan nga yung katabi mo. Mukhang Easter ba yan? Kahit naka-face mask? O mukhang Lent? Diba? Sabi ni Pope Francis, we cannot evangelize if we are not joyful. Christian hope overcomes all pessimism. Christian hope overcomes pessimism. Kahit may pandemic, hindi tayo magiging anemic. Kahit may pandemic, hindi tayo titigil sa pagtatrabaho sa pananampalataya. Purihin natin ang Panginoon. Praise our God. We must be joyful missionaries. We cannot bring Christ if we are pessimistic. Kailangan ang tagapangaral ni Kristo, ang nangangaral kay Kristo, ay nagdadala at naghahatid ng galak, ng joy, ng pag-asa. Alam po ninyo, nung ako'y bata-batang pari, may nagbigay sa akin ng napakagandang decor na isasabit ko sa aking pintuan. Di ba ang mga pari ay single? Di ba? Anong tawag nyo sa amin? Binata. Mga pari, binata. Pero wag nyo kaming tawaging matatandang binata. Ang tawag nyo sa amin ay mga masasayang binata. Kasi yung binigay sa akin, single and shining. Tingnan nyo si Father Mon. Single and shining. Shining not because of this, but radiant with joy. Radiant with joy. Pagdasal niyo po kaming mga pari upang kami maging mga paring masaya sa paglilingkod. That our ministry radiate with joy because we bring Christ. Pangatlo, mercy. You cannot give Christ without mercy. The essence of God is mercy.
Mercy is God's ID. The credibility of the church can only be seen in how she shows merciful and compassionate love. Ang ating mga magagandang liturya, ang ating mga pagninilay sa salita ng Diyos, ang ating mga mapagdiriwang sa pananampalataya, lahat ng ito kailangan ay maging ganap sa karanasan ng bawat tao ng ating simbahan ay sakramento ng habag ng Diyos. Sa mga darating na pagdiriwang, magninilay po tayo. Father Kenneth Alde will talk about how we are a church serving the poor. Father Jess Layug, tungkol sa salita ng Diyos at sa mga darating pang pagdiriwang. Ipagdasal natin ang Kanda Parokya ay maging komunidad where Christians should find an oasis of mercy. Kailangan ang Katoliko ay mahabagin. Kailangan ang Katoliko ay marunong maawa, mahabag. Dahil ang puso ng Diyos, the essence of God, is mercy. Summary. Hello? Summary. Anong tema natin? Gifted? Gifted? Why are we gifted? We are loved. We are gifted because we are loved. Naging Kristiyano ang bansa natin, hindi dahil ito ay pinakamalaking bansa, sikat na bansa, makapangyarihang bansa. Hindi. Naging Kristiyano ang ating bansa dahil tayo ay minahal, minamahal, at mamahalin ng Diyos. We are gifted because we are loved. Now, because we are gifted, we are to give. We are gifted to give. Ano yung tatlong dapat nating ibigay? To give Christ, to give joy, and to give mercy. Ulitin natin. Gifted to give Christ, joy, mercy. When we have given Christ, when we have given joy, when we have given mercy, mission accomplished. Mission accomplished. Kalam mong tinggap, Brother Charles, kalam mong tinggap, lamak mong ipamye. Kalam, lamak. Di ba may lamak? Kapag yung Birhen de los Remedios, at siguro rin pati si Nuestra, kapag dumalaw, magdalayang kalam, detang tinanggap kalam, mamielang, lamak. Gifted to give. A blessed celebration of Kanda Parokya. 5 siglo, 5 parokya. 5 siglo, 5 parokya, Kanda Parokya. Isang bayan, isang parokya. Gifted to give. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magsitayo po ang lahat. Tayo ay kabahagi sa walang hanggang plano ng Diyos. Pinili ni Kristo ang bawat isa sa atin sa dahilang tanging siya lamang ang nakababatid. Itaas natin ang ating mga panalangin sa Diyos na siyang nangangalaga sa atin. Ang ating pong itutugon, mapagbigay na Diyos, pakinggan mo kami. Mapagbigay na Diyos, pakinggan mo kami. Ang simbahan dito sa Pilipinas na nagdiriwang ng 500 anibersaryo ng pagdating ng Kristyanismo
Naway patuloy na mag-anyaya at magsugo ng marami pang misyonero upang ihayag ang kaligtasan ng Diyos. Tangan-tangan ang mga salita ni Jesus na, "Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad." Manalangin tayo sa Panginoon. Mapagbigay na Diyos, pakinggan mo kami. Ang mga taong nalilito, hindi malaman ang mga kadahilanan ng mga hindi kanais-nais na pangyayari sa buhay. Naway maunawaan ang plano ng Diyos para sa kanila sa tulong ng panalangin ng mahal na Birheng Maria na tapat na naniniwala sa plano ng Diyos para sa kaniya. Gayon din ni San Jose, huwaran sa pagkamasunurin, lalo na't ipinagdiriwang din natin ngayon ang taon ni San Jose. Manalangin tayo sa Panginoon. Mapagbigay na Diyos, pakinggan mo kami. Kahabagan nawa tayo ng Diyos sa ating pagtawag sa Kanya, lalo na ang ating mga frontliners, upang manatili tayong ligtas sa banta ng pandemyang COVID-19. At nang sa gayon ang mga bakunang inihanda para sa COVID-19 ay maging matagumpay at kapaki-pakinabang sa mga mamamayan. Maramdaman nawa natin ang mensahe ng katotohanan na mahal tayo ng Diyos, manalangin tayo sa Panginoon. Mapagbigay na Diyos, pakinggan mo kami. Yaong may malubhang karamdaman, lalo na ang mga tinamaan ng COVID-19, naway tumanggap ng kagalingan mula sa Diyos at maramdaman nawa ng mga nakikipagkasundo sa Diyos ang kanyang bukas loob na pagpapatawad sa tulong ng mga panalangin ni San Andres, apostol na naging saksi sa pagpapagaling ni Jesus sa mga may sakit at pagtanggap sa mga lumalapit sa Kanya. Manalangin tayo sa Panginoon. Mapagbigay na Diyos, pakinggan mo kami. Ang mga tapat na namayapa, lalo na yaong mga pumanaw dahil sa pandemyang COVID-19. Naway makapiling ni Kristo sa huling hantungan ng kaluwalhatian ng Kaniyang paghahari. Manalangin tayo sa Panginoon. Mapagbigay na Diyos, pakinggan mo kami. Ama ng aming Panginoong Yesukristo, inampon mo kami bilang iyong mga anak. Tulungan mo kaming pahalagahan ang maraming biyayang ito habang itinataas namin sa iyo ang aming mga panalangin sa pamamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat at makiisa po tayo sa awitin para sa paghahanda sa mga handog. At
Magsitayo po ang lahat. Panalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang iyong nagkatawang taong anak ay tumulong nawa sa aming ginagawa upang siya na iniluwal ni Maria nang di bumawas kundi lalo pang nagpaganap sa pagkabirhen, ay magpagindapat na kalugdan mo ang aming paghain sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, sapagkat siyang Panginoong kasama mo ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas inyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong pinaparangalan ng mahal na Birheng Maria, Nuestra Señora de la Merced, bukod mong pinagpala sa babaeng lahat ang mahal na Birheng totoong mapalad, na iyong piniling maging ina ng iyong anak nung isugo mo siya bilang aming Mesiyas. Sa kapangyarihan ng Espiritong Banal, ang Birheng Maria ay naging inang tunay ng iyong anak, na kanyang isinilang bilang liwanag nitong sanlibutan. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, dapat kang purihin ng tanang kinapal sapagkat sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo at sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, ang lahat ay binibigyan mo ng buhay at kabanalan. Walang sawa mong tinipon ng iyong sambayanan upang mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw maihandog ang malinis na alay para sambahin ang iyong ngalan. Ama, sinasamo naming pakabanalin mo sa kapangyarihan ng banal na Espiritu ang mga kaloob na ito na aming inilalaan sa iyo. Ito na ba'y maging katawan at dugo ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo na nag-utos ipagdiwang ang misteryong ito. Noong gabing ipinagkanulo siya, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya. Pinaghati niyon, inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may hahandog para sa inyo. Gayon din naman, matapos ang hapunan, ay nawakan niya ang kalis. Uli kanyang pinasalamatan. Iniabot iyon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan, na ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin.
Mysterium Fidei. Sarili at ininainan, ilang pagkait inumin, pinagsasaluwa natin. Siya'y dumating hanggang sa siya'y dumating. Ama, ginugunita namin ang pagkamatay ng iyong anak na sa amin nagligtas, gayon din naman ang kanyang muling pagkabuhay at pagkaakyat sa kalangitan. Samantalang ang kanyang pagbabalik ay pinananabikan, kaya bilang pasasalamat, ngayon aming iniaalay sa iyo ang buhay at banal na paghahaing ito. Tunghayan mo ang handog ng iyong simbahan. Pasdan mo ang iyong anak na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ipakipagkasundo sa iyo. Loobin mong kaming nagsalo-salo sa kanyang katawan at dugo ay mapuspos ng Espiritu Santo at maging isang katawan, isang diwa kay Kristo. Kami nawa ay gawin niyang handog na habang panahong nakatalaga sa iyo, tulungan nawa niya kaming magkamit ng iyong pamana, kaisa ng Ina ng Diyos, ang mahal na Birheng Maria, ang Birhen ng de la Merced. Kaisa ni San Jose, ang kanyang kabiyak na puso. Kaisa ni San Andres, ang aming mahal na patron, at ang mga apostol, mga martir, at ng lahat ng mga banal na aming inaasahang laging nakikiusap para sa aming kapakanan. Ama, ang handog na ito ng aming pakikipagkasundo sa iyo ay magbunga nawa ng kapayapaan at kaligtasan para sa buong daigdig. Patatagin mo sa pananampalataya ang pag-ibig, ang iyong simbahang naglalakbay sa lupa, kasama ng iyong lingkod na si Papa Francisco, ang aming Arsobispo Florentino, ang Obispo Emerito na si Pasiano, ng mga tanang obispo, mga relihiyoso, mga misyonero, at buong kaparian ng iyong piniling sambayanan. Dinggin mo ang kahilingan ng iyong angkan na ngayoy tinipon mo sa iyong harapan. Amang maawain, kupkupin mo, at pag-isahin ang lahat ng iyong mga anak sa bawat panig at sulok ng daigdig. Kaawaan mo at patuloyin sa iyong kaharian ang mga kapatid naming yumao at ang lahat ng lumisan na sa mundong ito na nagtataglay ng pag-ibig sa iyo. Kami ay umaasang makakarating sa iyong piling at sama-samang magtatamasa ng iyong kaningningan na walang maliw sapagkat aming masisilayan ang iyong kagandahan. Sa pamamagitan ng aming Panginoong Yesukristo na siyang pinagdaraanan ng bawat kaloob mo sa aming kabutihan. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, ibang mayupayang tutu, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king ala ng anting meto nga pamilya, meto nga balayan, meto nga parokya, abe-abet ang maus kigipata mo nga tsubanwa.
Hinihiling namin na kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at luwas sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanapkan dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming Seso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumaiyo. At sumaiyo rin. Bigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa bilang isinugo ng Diyos. Peace be with you. Nobis pace, dona nobis pace, dona nobis pace. Mga kapatid, ito si Kristo ang kordero ng Diyos. Ang Diyos na nagtanim ng pananampalataya sa atin. Ang Diyos na nagsusugo sa atin para magdala ng kanyang misyon sa ating komunidad, sa ating bayan, sa ating bansa at sa buong mundo. Mapalad tayong tumatanggap sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. In the body and blood of Christ, bring us to life everlasting. Para po sa pagtanggap ng banal na komunyon, manatili po tayo sa ating mga lugar at hintayin po natin ang mga EMDC na lumapit sa ating mga lugar upang ihatid ang banal na komunyon. At para naman sa mga nakikiisa sa atin sa misang ito sa pamamagitan ng Facebook live streaming at ang mga nakikinig sa mga trompa ng simbahan na hindi makatatanggap ng komunyon sa pisikal na paraan, kaisa ninyo kami ngayon sa pananalangin sa espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, ikaw ay hindi ko matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Today
Magsiluhod po ang lahat. Sama-sama nating dasalin ngayon ang Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Andres Apostol, ipanalangin mo kami. Magsitayo po ang lahat para sa panalangin pagkapakinabang. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsasalo naming sa banal na pakikinabang, ang iyong kagandahang loob ay aming hinihiling